sabi ninyong mas orag ang magpayaba iriga abuhi. Kinako ka ninyo, sadi ka mga taga-baaw. Isim mo nga ta. Ta kami mga taga-baaw, masisiram. Masisiram magpayaba. So that, kinanap man sana ninyo, masisiram magpayaba. Sadi na ako mga taga-baaw. Isin nyo nga ta. Adi nga ning parong ka ipot, natitios na mo. Iton para ugali ka mga babaying lakatatoyohon. Pero, indan sana sa itong mga taga-Nabua. Taon na naman kami ta nakakadamay ng mga taga-Nabua. Nadangan ni kami pagkaisi, kito pagkaradinis kutiran ninyo. Isi ninyo, di na kamo magkaradinis kutiran. Taunang una, paparayuman kami mga parabaya. Uta nakanabay na naman kami mga taga-buhi. Di man kami nagdamay sa inyo. Yung taga-baaw ang nagdamay sa inyong mga taga-Nabua, tapos inintiro mo na. Anyway, dahil inintiro mo naman, kaya ba kami sa mga parabaya? Adi lang ang masasabi ko. Kaming mga taga-buhi, nibaya sa naman kami. Pag isina naman, napibuasa naman kami. Kin gusto talaga ninyo mapain sa tamang tawo sa mga taga-Nabua na kamo. Tadawa kami mga bua-bua. Tatauman kami magpayaba sa sobra-sobra. Di ka mo paniwala sa mga taga-Nabua. Baka baliktad yung pagkasabi niya. Sira yung piseryoso ning sobra, tapos sira yun ang bubua. Kaya kung ako sa inyo, di ka mo sa buhi. Tabukod sa papayabang ka mo sa maray, di ka mo babayan. Sa buhi, matik na. Sa buhi, ikasa na. Da na iba. Mus na.